GB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Damarian, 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 damarian. Ang aldaw na ini good news sa tuya, ano? Zero case mga tugang an albay. Zero case tabi ang albay mga tugang sa COVID-19. Ano? Zero case kita. Very good on. Kaya lang anum-anumin naman sa nasa pinadaratang samples duman. So, dahil po kidagdag na kaso mga tugang sa COVID-19. Salbay. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon po. Hello. Hello. Good afternoon. Nataado ba yata may mga tawong araw ka? Nag-aapod tapos dahil kasimbago na latoson ta kang salbatan na kang ipakagata ka sa hamtik. Good afternoon, Henry M. Grabe po ining Coast Guard na natin ito. Ay, so sige pang pangyayari. Ay pangyayari sa maabaka. Nata inita. Uy, reklamo na nindo yan dyan na kung siyang Coast Guard na andyan na. Reklamo nindo sa kwan sa mga Arlangan official kang ano yan. Kang DP, kang ano yan, kang AFP. O sa Kamsur tabi, Kam Norte 0 man so kaso, Kamsur 24. Ang total cases tang naidagdag sa Bicol 25. Ang total cases tabi 3,200. Yan, ha? Okay? Uy, bata, pati palan si Mayor Isko Moreno, positibo sa COVID-19. Adi, ha? Pati palan si Mayor Isko, nagpositibo man sa COVID-19, pangyari sa maabaka. Human talaga. Kung bakunado na yan si Mayor Isko Moreno, ha? De ko lang sure. O beno, ang satuya tabing tataramon, ang satuya mga tugang na word for the day, ngunyan tabing aldaw na ini, mga tugang aramon tadaw. Mga tataramon, aram mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, ngunyan na hapon, mga tugang erinsya. Erinsya. Paliwanagan daw tabi sa kuya amigong King Reginaldo kung ano tabi ang gustong sabihin kang erensya. Sige daw. King Reginaldo, ano sabihin kang erensya? Ano po yan na gustong sabihin? Ang mga erensya mo ngayon? Ara-alabang kamot. Dahil ka ngayon magpaagom ngayon dyan eh. Nataman ngayon mga Jesus ko. Yan ngayong maagom sa imon. Mga erensya kaan. Mga ano ini. Mga parapasalpit. Hello. Hello. Yes, paliwanag. Bo. Ang ibig sabihin kan erensya, mga lahi. Lahi. Yan. Exacto. Mga lahi. Hindi po. Yan ngayang bata mo ngayang lahi ngayakan. Lahi ngayaki mga maykit. Ayan. Mga lahi ngayang magayon. Yeah, mga lahi kimaga. Kamu nga nang hiling ko sa endugari lahi kamo ki mga sexy budak magayon. Ay, lahi inchik, mga singgit ang mata. An mga erensya nindo sugari baga sa mga permeng mga maputiyo ng tabay. Adi. Hindi po, makinilon. Na buda na isos. Nadalamang kipiklat adi. Laro labanos. Nyan, magayunin yan. Oh. Gari baga sa lamang nadingkilan ki urig.
Nagbabago dito. Yes, salamat po. Salamat. Salamat. Yan. Ito sabihin, mga erensya, lahi, ha? Nakuha kang LCWD, on may nag-text. Nakuha nga niya kang LCWD, so erensya kang APEC. Yung man, ay sus kung pangyayari sa maabaka, ha? Pangyayari sa maabaka, nakuha da kang LCWD, so erensya kang APEC. Lahi, Sir Hen. Thank you. Garong erensya tabi, mga sadiring tao tabi, or lahi, golden boy ng karamuan. Tama po, mga sadiring, mga relatives, mga friends, parientes po, sabi ni Manay Merly Caser. Diyan, kan, mga relatives, mga parientes, ha? Yan tabi ko sabihin kang, iba man ini una kapay-kapay na text ka ini. Pag kaya, kung halimbawa nga, erensya ka mo ki mga kapay-kapay, pwede yan. Pero pag sinabi pong erensya, di nga logo, nakapay-kapay, relatives, yan, mga kadugo, mga lahi, yan. Bakunado na ito, Sir, si Mayor Isko, pero nadali pa, iyo baga. Yan pigpaparataram tabaga sa programa ta, sa mga interview. Bakunado na, ang mga bakunado na, may infect ka mang giraray, pero di ka da magugulpi. Arog po yan kang, kaya baga, maski baga bakunado na baga dyon, pipagmas, di ba? Pipagmas bagata, nga ni po na, ano yan day ka magulpi. Pero mas magugulpi pa kung bako kang bakunado. Kung bako kang bakunado, mga tugang, mas magugulpi ka. Di ba? Pero kung bakunado ka, medyo daa, di ka magulpi. Yan. Erensya po, apelyido ni Brother Dan. Orense man ito, latosunta ka dyan na. Ang erensya po, kanlahi ki mga gwapo, arog ta. Sabi ka Henry, Junjun kan malabog. Gari sa mga lahi ni Bracadyo. Nahiling ko si Bracadyo kasuhapon, diyan sa simbahan kan, sa simbahan kan Bakakay. Nagninong ako dyan sa, nagninong ako sa bunyag kang sa bunyag kan, sa bunyag kang, makuapo ni Pading Joey Bitito. Uyog-uyogon mo yan. Padihon ko si Pading Joey Bitito, si Mayor Chris Lagman Luistro, si Vice Governor Lagman, si Bert na Borja, tama, si dating board member Borja, si Mayor Jun Aguas, padihon ko, si Dr. Chris Gianan, padihon ko. Sabi ni Dr. Chris, maraot nga pa diin, agaring nga pa di, iba nga ang gusto niya kaining tripuntang ini, natangan niya ko, gari kita sa nangayang doan ba ko, gari iba nga yung indikasyon ini pa di. Ay, ka nga niya kung pwede kaan, ako nga niya ako, di ako pwede. Iya po. Sabi kan texter, may mild COVID-19 si Mayor Isko Moreno ayon sa Santa Ana Hospital Director Dr. Grace Padilla. O si? Iya mananggad, tabakunado mananggad siya. Kaya, tabi, mild sa naso, experience niya. Ade, mild sa na, mga tugang, sabi ni, pinaruan sa kuya ni Madam Lilibet Imperial, so, he has mild colds, cough, and body malaise. As presenting symptoms, he has no fever. He is stable, comfortable, and sleeping well. Yun, dinala sa naturang ospital ang alkalde nitong nakaraang linggo. Iyong mananggad. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Makusugon ang feedback busing. Pakibaba-baba kang volume kang radyo. Isus, grabe. Pakibaba-baba tabi. Opo. Hello? Hello? Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon po. BPN, good afternoon po. Yes, good afternoon. Si Seni. Bracadyo ini. Ay, Bracadyo, salamat ha. Tama pala sa pigsabi kan, sabi mo, napogi lagi. Kumbinsido ka, kanang katuparan kitang duha. Oo, kumbinsido ako talaga. Kaya Kumbinsido pala ka? super dangog mong so taga Senito. Biyong nag-iri baga sa ano ha? Yung nga ni, pati pala sa Mio Ding Romano, ninong duman. Sus ko, migo, nagkaparadita sa ang radyon ko.
Salamat sa pag-abang duman pa diha. Salamat sa pag-abang duman. Naugmaon man ako sa imo. Sige po, Bipe. Iyo. Thank you Ikaw very much. palan pare, lay minister ka palan. Adi. Lay minister ka palan duman sa Bakakay. Ngayon si Braca Jo, lay minister palan siya, John. So tabagang so para siring para siring. Para ungit ki Kwan, ay man si Braca Jo talaga. Madali lang, taga-romantic si Architect Leo, baka may reaksyon na sa mga erensya. Or, ano yun or like, begets, like. Hereditary na. Sa Leo, kung ano naman nagkadisipan mo na naman, sir, na kadisipan mo na naman, ha. Balay na hapon tabi sa imo, sir. Director Leo del Rosario. Una ko ngayang erensya, so nagninipis na ang buhok. Iyo nga ni, tabi James Lagata. Iyan ngayon na mga pamilyang iyan, ang erensya ngayakan, mga kalbo. Di ba, John? Mga bagaan, di ba? Ang erensya ngayakan ngayon, mga aki pa ngayon, maputi na ang buhok. Mangarog ka kung talaga ng sitwasyon dyan. Pero kami, sa totoo lang, bata ko yung kinabasa dyan. Ang pagiging kapilyuhan da sa babae talaga, nakakapakalbo. Kanabasa ko ito, utik nga niya ako kan salbata ng research na iniyo. Pag mahilig ka da tabi James Lagata, Buda Sir Leo del Rosario, Din Leo del Rosario, aw ano ka sir? Nakapanipis da sir kibuhok. Pero daw kumbinsido ka ito, mga kuha na ito, mga research na ito, kung ano, daw kumbinsido ka yan, mga style na. Matraffic pa po ba sa Agos Pulanggi? Magpapagamot kasi ako sa Nagasit. Ay, hindi na po masyado. Hindi na po matraffic masyado, ha? Ay, hindi na po matraffic. Paano daw po maraman ang isked kan mga barangay kandaraga sa registration kan national ID? Kulang sa information dissemination ang MSWDO. Anong sabihin mo kang national ID? Ay, maski ako, kurang man ang aram ko kayo ni. Hello? Yes? Ito nga daw po sa'yo mo na... Nagso? May nanda ko baga po sa'yo mo yan na nagdinipos ang buhok mo sa ilan siya nindo. Iyo baga, ilingon mo si Director Maceda, di ba? Da ILG. Kaya baga, tama Si baga. Senador Maceda. Iyo baga. Oh, di ba? Pag malikit ko baga ng buhok. Si Primo na Domingo Maceda, taga dyan sa EMS Barrio. Ito. Oh, Police Army Major. Kaya may... Ano? Igso? Pag nato paranta ka sa aga sa Albay Bakery, pwedeng sumbilon ta ka ki 10,000 sa rawayon ka. Mamuka. Saga magilingan naman kita yo. Makusugod ang feedback igso cancel radyo mo. Mana ito. Sabi ni James, totoo iyan, nakakapanipis ki buhok, kaya bagayan, kaya bako yan utik. Maringan na ako, tamahibog pa. James, di ka magpapara-justify tabi, James, na totoo. Ang bigataram ko, James, at tabaka. Apudan ko si Father Jerry Lagata. Pwedeng, aputong ko si Father Jerry. Batang pari, di dapat na mag-utik, pero pwede magkaraw. Father Jerry, nagdadangog ka tabi ko niyan. Nagdadangog ka tabi, Father Jerry. Gano'n na yung mga nagdadangog si Father Jerry ko niyan. Ngunyan na hapon. Pangyari, si Mayor Dinky Romano, ninong pa, at iyo nga ni pala ninong kaswapon. Pangyari sa maabaka. O ni, baka si Father Jerry ini. Hello? Hello? Ay, baka man pala. Hello? Ano sabi mo? Sambilon mo kay
Ibos. Oo. Kasubag ko nga nga hindi ka nakatao. Ikaraot kan ugali kay ning kinakapatid kong ini Tangka lang ako. Ha? Tangka lang ako. Ang ibon ta pa di sa aga, tawan mo akong sa 20 pandesal, tawan ta ka magi sa 20 ibos. Exchange deal, gift. No problem. Ha? Yo. Magtakol sa imo. Latasan ta kang sa bata ka. Sorry, boss. Bata si Masiramon sulino kay kaswapon. Siram? Tapos mo aga, masiram? Eh, sabihin mo kayo manay sa aga. Oo, masiram ta naman ko sa aga. Okay pare, salamat ha. Salamat. Na, hindi man si Igso. Pag nailing ko si Igso, pwede daw nga tabi Igso kid, Ibos. Good afternoon, Mr. Ed. Ika po, bakunado ka na. Anong vaccine tinudok sa imo? Ay, Sinovac po ang tinudok sa ko. Sinovac. Pero sa pangtudo ko po, kuan ang pantudo ko. Ikaw akong ang pantudo ko po, kuan oning kuan ini oning Sputnik. Sputnik 9. Sputnik 9. Sputnik 9 po ang tinudok sa kuya. Awaday, ang pantudok ko, ang pangbakuna ko. Ikaw ko niya gusto. Aday ka mabili sa kuya. Di ba, basta, ikaw akong pambakuna digdi. Sputnik B. Sputnik 5, Sputnik 9. Minaagra nga yan, titamaan. Gari bagaso, makalakaw man, pilay patay. Bueno, ano pag-urulan tango niya na po? Sus ko na naman ako. Ano pag-urulan tango naman? Mga sarno sa pagkabuhay ni Nitabo sa Pinky-on mo, baby. Pag-una ko nga sir, pigtudok nga sa imo, tigbak. Sabi ni Edwin, ikaw sa kong nag-text yun, ano nga ito? Ano nga ang tindok nga dyan nga sa mga empleyado nga dyan na nabo magtaraba? Ay, binakudahan nga yan. Kaya nga habo nga yan nga naghiriro. Ano nga tindok nga dyan? Hinugak. Sa hinugak na Paglag mo ba dyan sa konsen dyan ng mga empleyado junior? Naglag ako sa dyan sa, di ko nataramon sa sadok opisin. Ay nga, taan niya ako pa dita. Ang tao ding magibo. Bago nga bakunahan pa di. Ha? Ito nga ako na pinaurulian ng mga tao. Dang nga ako makapahalo sarong. Sarong si Mana na nga pa din nagkabarakunan niya. Ano nga ako binakuna dyan? Sa inugak nga pa din. Engineer Mer, ang binakuna data ba Engineer Mer? Sa inugak. Hello? Hello. Yes. Mapapakuna ka? Mapaukod. Ay, mapakod. Sige daw. Mapakod ka? Sige daw. Ano na? Ano pakod mo? Ano da? Inatara mo nga sa ko. Nga maraman ko. Kung tama simbag kan maapod. Ano da? Gari madali man mo ako. Gari papasubok mo naman ako ka na salbatan na ka. Ipapasubok mo naman ako ka. Gari naman. Ihabot ko to na. Gari aduda ko. Gari makukatulos yan. Ang oro kondisyon ta baga pag may paukod sarong after 3 days baga sa imo sulod ba ko. Iba rin ito simbag. Ang hapot mo man gari sa kwan, gari sa ano ito, gari na sa lastro. Try tatantaw niyo, okay? Okay? Sige, bye-bye. May nagapod yun. Matado siyang pakod. Pero pwede man ko, gari aram na ito gabos na. No. Pero testing mo taon lang sa Pinky-on mo, baby. Duwang kwanta taon, may wagang tanog, buda sarong, hapot. Yan ha.
Oh, ngunya, dili mo na kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ang sabi, mga tugang kan mga eksperto, sa panahon kang pandemya, nawawara dyon ang mga tradisyonal na paggalang nyato na mga Pilipino. Ano, Engineer Mer, sa iling mo, Buda, Director Leo del Rosario? Ang mga tradisyonal na pagrespeto na natudan nyato dahilan sa pandemya, nawawara, asin posible da adyon na magmalingawan kan mga kaakian ngunyan ang pigaapod na traditional sign of respect. Tama lang nga ni kasuwapon pag akaso Domingo, pag ninong ko, so pag cross baga yun sa angog kan mga ninong-ninang, dahil naman ito ta, no contact policy. Pati supadi, dahil naman nagkapot naman sa angog kan aki. Ang ginibo niya, ikaw siya cotton buds, so cotton buds baga, cotton buds, so cotton buds, dinot-dot duman sa oil, Buda so saro pa may pigubudurhead baga sa angog ang padi na kuan pagbunyag sa angog pigukross. Ang cotton buds yung dinukdok naman iyo man ang kinuros diga sa angog so cotton buds deng kapot sa padi sa aki. No contact mananggad policy. Tama man, di ba? Ilingon mo yan. Maski mga tugang ang pagbunyag pa lang, dumang ko lang na-realize na nababago because of the pandemic. Dati baga, ang mga magurang makross sa angog kan aki. So mga ninong-ninang makro sa sa angog kan aki. Kumako so magurang mga tugang o so mga ninong-ninang makapot sa bitis kan aki. Paminsan ngaya pa di. So aki ngaya ninunoy ang bitis ngaya pa di ninunoy ang kaputan mo. Nata madi. Nakaputan mo ngaya pa di susiko ko. Kumbako, sabi kang parabunyag, malumuyon ang payukan aki mo, misis. Bago, wala nga ba sa balik ka? Kaya, ano, kuman nga pa di aki, payo nga ni Minoy, nakaputan mo. Kaya baga, naiwasan ng mga arungka ng mga joke, Junior. May positibo man na epekto ang pandemya sa buhay ninta. Ilingan na contact policy. Diba? Nati baga, ata na. Kaya, sabi kan mga kaning na-research na basa niya to, ang number one mga tugang na posibleng mawara, malingawan kidiretso. Tahalabig ng taon baga. O nga ng mga aki ko, toon sa kuya, mas Dracula na yan. Pag ako dyan kami luminuwas ni Mrs., magluwas na ako duman sa inutan, pag logo, mabisa. Ikadawa ko, pag konsilon, nagluwas kaming aga, masaod. Magbalik ang mga Domingo, magbalik ang mga alas 10, kanda yung pandemya, pagbalik, mabisa yan, manduwa. Naluwas ka naman otro, mabakal kang pandesal, pagluwas, mabisa. Ngunyan na naman ta. No touching of hands nga ni. Di ka na pwede magparakapot-kapot. Oh. Ang pait kad aki ko, ngaya, bless ngaya daddy. Oh, diba, harayo sa nasa dal daw, siringan ko man sa kamot ko na, ekti malikti, iniknong nito, ti malikti. Harag lang ka, bibindisyonan ko man. Kaya bless you, mga araw ka. Ngunyan, dahil naman ako kinailing na mga, ang pagbisa, mga tugang, buda ang sa mga mayaman baga, ang pag-abota, minakis baga, pati nga ni mga tugang sa mag-aragom-agom talaga, pati ang paghadok mo niya, lingaw na. Bako yung angel, ayun da nga niya, otik nga yan, sir, pigtara mo. Sa mag-aragom-agom, pati ang pagkiss, lingaw na. Tamala, paghali mo sa luwas, kinisan mo si misis mo, baka kan may darang virus, o baka ka mismo may darada kung ano, supandok mo man, kung may kuminis na iba, ikinis mo man kaya gumo, nakabalyo. Kaya,
Pero we need to maintain mga tugang a kind of respect daw. Sa panahon ng pandemya, maski daw ito na pigigibo, sunakato danta. Hello? Hello. Yes. Iba lang, kind of respect yan. Ano? Kung tutunan mo yun na may pandemya, bawal na yan. Iyo nga ni. Hindi ka alam mo magpabisa-bisang paladukado. Pwedeng malingawan tayo ni pare sa mga maabot na panahon. Ngayon lang dapat ginawa. Ngayon lang na may pandemya. Iyo baga. Kita ko lang Pilipino, yan yung nasa ugalian tapos. Oo. Kasabi ka na dyan sa tuwan, ka naman. Yes. Okay. Okay. Salamat sa iyo. Ayos kay hada Igso, kanang na Igso. Marayon may Igso mga tirada mo. Sabi ng Engineer Mer, pati nga nga pagbisa sa lola, fist shake na lang. Iyo ba ka Junior? Mabisa sulula, buda sulolo. Arog na sa kayo niyo. So, kamot kang lola. Lola, good afternoon. So, ito bagang gali na sana. Di man pwede magkapot. Nya delikado naman nga niyan na puro fist na yan. Ang nagtatama baga dyan, huning ibabaw kang kamot mo ba ko? Ngayon bagan may dukduk mo sa pandok mo. Oh, hello? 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 Hello. Yes, good afternoon. Hello, Kuya. Yes, po. I'm speaking about that respect. Okay. May dinuman kami. Ngunyan, kay bako suaki ko. Ipabisa ko. Sabi kay itong bibisahan, elbow to elbow na lang. Iyo man sana po. Iyo baga ani. Salamat po, di ba? Ito, siyempre, habo na ba? So, subibisahan mo, habo naman magkapot kikamot kan aki. Bako Junior. So, aki, man, kayon sinibag, elbow to elbow na lang. Siko man talaga baga. Ay mo yung musiko na. Pati nga nagawin ang baka nga nito man magabot kang kapanon, ang tuhod na sana ano kanunta. Tuhod na sana because of this pandemic. Pero mga tugang, kay puwan tatabi na i-maintainer ang respeto. Alright. Tama na ang pagkakalbo sa lahi iyan. Tamay amaon ako, nakalbo ang aki niya. Kalbo na naman. Ay, Ate Marcia, gari, tulong beses mong tinaram so kalbo, Ate Marcia, sa text mo sa kuya. Tataramon, Tibor, Simbag, Kantapayan. Ay, iyo pala, may tataramon si Ate Marciang tinao. Iyo, reserve tayo ni Ate Marcia sa aga. Hello, sir. Hello, sir. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Sa iling ko, sir, kung ining sa pandemic na ngayon, sitwasyon ta, ang mawawara man sa nagayot, so gesture, pero Iyo. so respeto sa lambang saro, diyan mang gilayon. Pwede. Tama lang nga na So iso. gesture lang, so act kung paano tayo So act. okay, respeto, yun lang Oo. itong mawawara. Pero so respeto ta, sa lambang saro, yaon mang gilayon, mas ano pang mangyari. Oo, pwede. Opo. Oo. Kasi tapos kung pwedeng gibon, imbis na magrespeto ko sa iyo, pwede ka na lang magmauna muna. Yan, pwede. Pero hindi naman pare. Sa Japan baga, ano ang pagrespeto? Bakit baga? Ngunyan, nagsabi yun, namumara lang sa gesture. Yes. Nag-modify kita kay ibang paagi para makaiwas kita sa pag-ulagit sa lambang saro. Pero sa Yes. respeto, yaon pagilayon. Oo, tapos wagi ko nga, ang pagbisa sa kuya, ang distansya, may harayo una. Iyo pa ka, sir. Di ba? Meaning, yaon so, itinuro mo sa iya, yaon sa buhay Kaya niya. sa hiling ko yan, di man ganyan siguro, sir, mawawara. Yes. Maski yan na gesture. Later, makabalik ng gilid. Pero ang pinaka-importante, ang respeto ang di mawara. Yes. Okay. Thank you, sir. Very good. Alright. Tama, may punto si Engineer Merduman. Ang respeto dyan yaon, so action man sana, kung ano yan, kung panadai yan mahali. Nadaan ang anahali. Okay. Totoo yan, nakakanipis kibuho, kaya bagayan, ay so take si James Lagata, binaabot pa sana. Ate Marcia, so tataramon mo sa aga na ha, sa aga na tabi ang tataramon mo. Okay, tanakalampas sa kita. Alright, now. Sabi mga tugang ito,
Ang mga ganong gawain ng pagrespeto na parte ng tradisyon na parte ng tradisyon ng mga Pilipino ay hindi na basta-basta nakikita sa ngayon. Pero kinakailangang ipaalala sa mga bata sa darating na mga panahon para maibalik pagkatapos ng pandemya. Posibleng hindi naman yan mawala dahil nga kinalakihanan ng mga Pilipino. Pero mainam daw na ipaalalang muli sa mga bata. Yan. Okay. Pwede ba ga? Di ba? Tama tayo sabi nga ni Engineer Mir, mga tugang kang BU College of engineering na di man mawara iyan na araw ka na bagay. Ang nawara sana action. Di ba? Ito. Ayon sa pag-aaral, tayong mga Pilipino ang may pinakamaraming tradisyon, may kinaraman sa paniniwala at pagrespeto. Pero, sa ibang mga lugar, hindi yan pinapansin dahil nga hindi parte ng kanilang tradisyon. Yes, di ba? Oh, very good ini. Na nabasa tango niya na hapon. Okay, now ito. Bitis to bitis na sana. Yung baga, may posibilidad. Ay ngunyan nga, dahil naman nagaparakis, na nag-iriwal man sana. Okay. Sir Hen, ang erensya po sa English ay ancestry, offspring, or pwede man species. Ika po, Sir Hen, endangered species ka na po. Latusunta ka dyan, ha? O bueno, mga tugang ang hapot, asidan mahiwagang ta. Sabi ka nang gapon sa ko, ipakod mo nga yan eh. O mapermiyado kita yung 50. 50 sana. Sa pagbabalik ng Samuya tabing programa, ano da ang prutas? Kundi, gari ako duda ko dyan. Madadali ni John Tolo sa di. Ano da ang prutas na daing puon? Ika may ideya ka dyan? Anong prutas daan daing puon? Ika may ideya ka, Angel? Dae? Yun si Arvin. Napatalo si Arvin ko digwang ideya na kilalaki nga. Anong prutas ang daing puon? Daing trunk? Ang puon baga, trunk sa English, di ba? Tapos, ano ibang English ka? Start. Puon. Start. Saan nga ang puon? Doon niyang start sa... Di ba? Pero sa puon kang kahoy, yung nga puon kang bako, trunk. Root. Latoson tagang Angel. Anong root? Ang root gamot. Sarapan sarabayon man inima na. Supon kang kahoy, trunk bagayan bako, trunk. Trunk. Ano? Diyan na nga rin magsimbag taon-taon. Gari makukuha man sa na initabi. Aram na. Garo na eh man. Laman, dali mo saan makuha yan. Ano? Ang phone dancer, Start. Kaya nga na. Ano so puon kang kahoy? Ano nga puon? Trunk. Bako ang trunk dating presidente kan Pilipikan US? Si Donald Trump. Sinalidahan ni Joe Biden. Ano? Nyalan. Sarap man ini, sarap. Amin na sa indo. Sala! Ang mahiwagang tanog, asin na di ba pa, bagatugang masunod, alas 3:40 na. An oras hatod sa Indokang, Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No!
Mas earning big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Giliho niyang produktibo, at mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Nido Junior. Para sa Sarojas tatlong taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sa na. 97 pesos sa na suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI, Core
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sabi ni Ate Marcia, ang kahungayang daing puno, fruit cocktail, sa kabaga. Bako na pati so, Mother Superiora Kambunga, napaisip, fruit cocktail ngayon oy, ang kahoy na daing puno. Sabi man kan sarong texter ta, Joseph Fruit. Tsaka baga, ako na, Joseph Fruit da. Sabi man kan sarong texter ta, fruit salad ngaya. Baga may kanta ka na, fruit salad. Ano ito? So, apple, ano nga ito? Ano? Watermelon, fruit salad. Papaya. Watermelon, papaya. Sari-saring prutas, fruit salad. Mana? Buko pa ingay, amigo. Pati sinong walang buko pa. Payari sa mabaka, buko pay, star apple. Ano? Di ba kita sa may wagang tanog? Maalas 4 naman lamang. Maraot nga epekto sa imo kang Sinovac. Bako yung nga angel nga. Picturon sa mo yaga to kang grade 1. Watermelon, papaya.
Sari-saring prutas, fruit salad. Baka dagitan ako gani, madam na teacher ko sa grade 1, si Madam Sonia Labanda, di man niya akong bigturo nga kang kay Henry nga na kantang arog kaan. Di man, madam. Madam Sonia Labanda, isus ko si madam, nagpa-check up na kay Dr. Chris Gianan John. Si madam pala, makusugong paangan ngo niyan, mga 80 plus naman ang edad ni madam gayon. Tama lang, grade 1 ako, ang edad ko 7. Pero ang edad ko ngunyan, Ronald, 45. 7 plus 45 pera, 57. Halimbawa nga si Madam Sonia ngayon nag-text o nag-teach nga sa kuya. Aki pa si Madam talaga. Aki pa si Madam. O yun na, digyan na kita sa may wagang tanong. Madali man na. Fruit salad. Ito ba, oh. ₱100. Sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Sabi ni Father Polokpem niya, nagwala niya si Inday. Ano na? Gusto mo, may clue pa ng gadkaan, sus ko. Oh, ang clue tabi, dugtag na binalibag, mali. Basta kay go kay ni sa DCGB go kay yan eh. Sa mga opisina igwa kay yan tabi. Ano po ito mga tugang na ibinalibag? Yan. Di ba? Pero dahil mga kinakaisip na kayo ito na natin tarang kita kang fruit salad. Hello, good afternoon. ₱100 na load. Ano po ang mahiwagang tanog? Simbal. Simbal? Opo. Ilan ang simbal, boss? Hinulog sa buwan. Hinulog? Hinulog sa simbal sa flooring. Oh, taga saan ka po? Sala. Pangaran? Kaligaw. Tagaligaw? Opo. Oh, pangaran po. Opo, may. Sala, boss. Ay, naku, plangganang aluminum na ibinalibag, mali. Tubo na binalibag sa tambak ni Nyero, mali. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes. Ano po ang tanong? Lahat ng ibinalibag na hulog sa yero. Grabing dimalas kang lata. Binalibagan sa Euro pa nahulog. Ang nahulugan, kapatid, ang nahulugan po, bako yero. Ang totoo, araw katawan takang klo. Ang nahulugan niya po, semento. Semento po ang nahulugan niya. Ito po sa tanog. Ang hulaan mo na lang kung ano po itong nahulog sa ibinalibag sa semento. Sukaling ka din ko kuyahin kan para ice cream. Sus ko, ibaon man. Ibaon man. Saro pa. Mayo na ako maisip. Yan. Iyan ako, amo kang puro ka na sana fruit salad. Bye-bye. Bye-bye po. Madala na. Ito. Tiles po inihulog dangan, sala, mali. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Inabrihan na lata si biscuit. Ah? So, biscuit kan lata. Inabrihan ko si... Sulata kang biskwit. Inabrihan, tapos... Na ano? Nagsasalog-sulog do. Arin sa nahulog?
Sulukdo. Suluto kan loto. Sulukdo kan sa biskwit. Opo. Ay sus ko manay, an sa imong ukod mga nasa 5 lakad na sana. Actually po, arog kayo ni, tawan ta kang klo. Lukdo po talaga ini, pero bako lukdo kang lata sa biskwit. Taklob po siya. Taklob. Opo. Dakula siyang taklob. Bako so sa biskwit. Ano kaya? Gusto mong isabi ko na sa imo? Iyo, itara mo na tangan, may lot na ako. Bye-bye. O, yun na. Ano na? Ibinalibag John, pagkakuan na talaga. Ibinalibag niya, ito ang tanog. Nahulog sa semento. Okay, hello, good afternoon. Hello. Yes. Bukod yung tatlog yung talo, so lahat ba ng mayonnaise? Sana pare? Tatlog kan lahat ng mayonnaise. Latang mayonnaise? Oo, so tingin namin sa baking. Sala. Sala. Ano, nakasoko ako. Sala. No. Lahat ko na. Uni. Madali lang to. Si Christian, may padarang. Sa amigong Christian, makod po ako, mahiwagang tanog, ang simbag ko, tubig sa balde, napigsibya sa yero. Migo, sala. Hello, good afternoon. Yes. Ano po ito, madam? Lata kang, ano ba ito? Tapos kang lata sa pintura. Taklob kan? So, pintura, taklob kang lata sa pintura. Taklob kang pintura. Iyo po. Iyo, manangga ng taklob kang pintura. Taga saan ka po? Likas po. Ngaran. Dates ko, yaman. Maray man ta sala man sana. Bye-bye. Sige po. Ako may doon akong di mo ako din ni John. Trash can, tabi. Di mo ako din eh. Basta igwa kayo ni sa DCGB. Sa mga opisina, igwa kayo yan. Sa private and government office, igwa. Actually, sa mga tindahan ki electronics, igwa ka ini. Yan, electronics. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon. Ano po ang tanog? Lokdo po sa tigataglo mga pong pagkaon sa lamesa. Iyo, so stainless na dakula di. Opo. Oh. Sala ugaring. Thank you po. Bye-bye. Ay, alas 4 na pala, mapaaram na kita. Sus ko, saga naman. Roll up, mali. Flower base, mali, nahulog. Sa may Ma'am Ansi, staff kang DNR, apago na, kasi staff kang DNR, nahulog. Pabati po sa mga staff kang DNR, Office of the Red Regional Executive Director, habang nagmemerendal kipansit, bato, uy, masiramon yan. Uy, kumusta si Secretary General Takan, I Love You Fans Club ta, si Madam Tess na open niya. Kumusta? Ma'am Tess, maray na punta bisay mo. Hello? Hello, Anong tanog? Ha? Anong tanog, boss? Taklob tabi ng traskan. Trash can? Iyo. Sigurado ka? Iyo po, sigurado. Sure ka? Bigo? Tagasain ka? Diki po sa Orosite. Orosite. Bossing? Po. Sala. Bye. Saga naman. Alas 4 na, oh. Wala man kita mang simbag digdi. Oh, lokdo kang kaldero, kung ano mga lokdon. Actually, bako man talaga siya gari, literal na lokdo. Takop talaga siya.
takop talaga siya. Pag wala ka ito Jun, pag wala ka ito talaga, nagagamit man siya ang bagay John. Pag wala ka itong takop na ito, nagagamit man siya para makalaog sa preskong paros. Makalaog sa preskong paros. Kaya lang, nugad, kung mas maray kung daik, kung igwa ka ining takop na ini, tanganing so alpog sa palibot, dahil nakakalaog duman. Ade, yun na. Nga hindi makalaog sa paros duman, tabi, kung talaga, dapat kay puhan na takupan. Pero ini, pag bibalik ining takop na ini, pigtutornilyuhan. Pigtutornilyuhan po siya. Ano ito? Salamat kan sa pagantabay. Saga naman, 5 to 7 in the morning sa programang Morning Hear It. Goodbye! Mabuhay!